Hello mga beshi! For today's video ay meron nga kami ditong kamyas sa aming palikuran. At saka nga pala, ito ay maliit lamang na puno kaya ang bilis lang natin makukuha ang ating kamyas. Kung nakikita nyo, ang dami-dami niyang bunga. Tinatawag ito sa aming iba or sa Tagalog ay kamyas. So since naman nahulog lang itong mga kamyas na to, ay meron tayong gagawin dito para di naman masayang ang ating kamyas. So sa ngayon, nangunguha na nga ako ng kamyas para sa ating recipe for today. So yan na nga guys, pagkatapos nating makakuha ng kamyas, etong recipe natin mare ay talagang murang-mura nga naman. Yes, mura lang, hindi ka gagastos ng masyado. So wag kayo mag-alala, ay ito lang naman na recipe na to ay very simple lang naman mga mare. So ayan na nga, pagkatapos nga natin itong makuha ang ating iba, pipiliin lang natin yung mga malalaki. At pagkatapos natin mapili yung malalaki, so ayan na nga mga mari, mukhang puno-puno ng ating lalagyan ng ating kamyas. At sa dami ko pa dito nang sinasabi na baka maboring pa kayo sa aking mga pinagsasabi. So yun na nga ba, excited na nga ba kayo sa ating bagong recipe? Napaka-easy lang to, sekretong malupit talaga to. Wow! So ayun na nga guys, umpisahan na natin ang ating paggawa. Baka naman dyan. So ayun na nga guys, ito na, nagtatanggal na tayo. Tinatanggal lang natin yung mga dulo-dulo ng ating kamyas. Kung makikita nyo, ayan yung dulo na yan, may mga parang basta dulo yung tawag dyan, nakalimutan ko na. So ayun na nga guys, pag natanggal natin yan lahat, ang gagawin natin ay hihiwain natin yan sa dalawa. So since pag naiwanan natin yan sa dalawang peraso, yung kamyas na yan, so ayan nakikita nyo, hindi pa natin nahiwa. Advance lang akong magsalita. Grabe kayo dyan. Okay naman. So ayan na guys, ang dami ko po sinasabi dito. So ayan, ipapakita ko lang na natapos na natin lahat after 24 hours. Char. Tsaka nga pala, wag natin kakalimutan hugasan ang ating kamyas. Pagkatapos natin may hugasan yung ating kamyas, ayun na nga guys, siwaan lang natin siya sa dalawang peraso. Yung isa ay siwain natin sa dalawa. Pagkatapos nga natin mahiwa itong lahat ang ating kamyas, ang gagawin natin ay maghanda na kayo ng inyong ano nga guys, pagkatapos natin siyang mahiwa-hiwa yung ating kamyas ay lalagyan kung meron kayong kahit isang kilo lang ng asin or half kilo na asin, tama na, or 1/4. So ilalagay lang natin dito sa kamyas. Pagkatapos nating malagay yan sa kamyas, haluin lang natin. So ipreserve lang natin ang ating kamyas para matanggal yung sobrang asim niya. Masarap din to guys sa pag nagluluto kayo ng bagoong, tapos or magluluto kayo ng mga yung hindi naman sinigang pero yung sinabawan lang. Masarap siyang ipanghalo kasi hindi na siya masyadong gaano maasim. To ayan guys, matagal din ang netong ating kamyas. Tapos magiging yellow nga siya lahat. So kung nakikita nyo, ayan na siya guys, ready na siyang panghalo-halo kahit sa ang gulay man na gusto nyong lutuin sa inyong bahay or meron kayong bagoong. Masarap to guys sa bagoong talaga. Ilalagay ko to, mas sobrang sarap with kamatis. So ayan na nga guys siya, simple lang naman na recipe to. As in, hindi naman talaga to recipe or kung ipapreserve lang natin yung ating kamyas para naman hindi naman tayo maasiman. Bye bye, thank you for watching.